Guys, bago tayo magsimula, shoutout muna kay Flores Asilo, kay Ryan Dieter, kay Juby Canonigo Getapa, shoutout sa'yo, kay Rodelio Garcia, Daday Patrick, shoutout sa'yo, kay Leo Domingo, kay Dodong Bustamante, Felix Piggy Pogoy, shoutout kay Batosay X, Rachel Perolino, shoutout sa'yo, lagi ka na sa shoutout. Kay Sol Lacaba, Tech Pro. Hello guys, magandang hapon sa inyo. Dito tayo ngayon para alamin natin kung ano ba yung sira ng ganitong 739 na merong input, kinabitan mo rin ng speaker, may power. Pero walang audio output. So wala siyang audio output. So yun yung tutuklasin natin, i-share ko sa inyo kung ano ba yung mga posibleng sira nito, kung ano yung makikita nating sira. No, pero bago yan, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel at mag-follow sa Facebook para yung mga katanungan ng mga followers at mga subscriber masasagot natin. Salamat guys, sundan nyo. Ayan guys, matapos natin buksan yung amplifier 739, chinek natin yung kanyang DC output. Ito, output kasi yung puting resistor na yan. So makikita natin, dapat 0 volt. So offset siya ng negative 60 volts. So ibig sabihin may problema talaga yung right channel ng amplifier na to. And then testingin din natin yung left channel. Ayan. Okay, so nakaklip tayo dito sa 5 watts na resistor kasi yan yung output nila. So makikita natin hindi rin siya stable, offset din, no? Offset ng 4 volt, 4.2. So ayan, left and right channel ng amplifier ang may trouble. So ang gagawin muna natin ngayon, titingnan natin kung yung preamp niya ay gumagana. Pero sure ball na to, yung ating amplifier ay may sira. So sundan lang natin uli. Ayan guys, bago natin tuloy ang troubleshooting, sukatin muna natin yung DC supply ng amplifier. So eto, ikakabit ko sa ating chassis ground. Ayan, so nakakabit sa heatsink. Ayan, nakaklip. And then yung ating positive 62 volts, ayan sa may fuse, and then negative 62.8 or 63. So okay. And then yung op amp natin, so eto meron tayo ditong 4558. So pin 4 dapat yan negative supply. Ayan, so negative 11, pin 4 yan. So pin 8 positive supply. Ayan, nasa pin 8 na tayo. Ayan, so ayan, so walang supply. Ibig sabihin may problema tayo sa ating supply ng natin ng op amp. Ayan. So yung kabila okay. Ayan. Ayan guys, tetestingin natin ngayon yung problema na nagka-crackling sounds. So ibig sabihin may voltaheng lumulusot sa output niya. Okay, so isaksak natin para makita niyo yung sinasabi ko.
So ang voltmeter ko ay nasa output to ground. Okay, saksak ko. Tingnan nyo yung DC offset nya. Ayan, pabago-bago. 15, 12, 9, ayan. So pag kinabitan natin ng speaker yan, maririnig nyo nagka-crackling yan yung speaker. Ayan. So pag mga ayan, testing lang natin guys. Ayun, narinig nyo ang lakas ng lakas ng lagapak. Ayan, parang nakulog. So medyo medyo delikado, nakakasira ng Ginawa lang natin yon for demo para makita nyo kung Okay. So ang trouble niyan kalimitan guys, yung differential stage na tinatawag. So ituturo ko sa inyo. Ito yan. Malimit yan. Okay, so sa hilera ng transistor, eto itong dalawa na to. Malimit yan. Or ayan, yan. So eto yung offset kanina. So pinalitan ko na rin yung kanyang differential transistor. Yung una saka pangalawa. So eto naman nagka-crackling sounds. Narinig nyo. Halos makawasak ng speaker. So papalitan natin yan guys. And then sundan nyo lang uli ako. Ayan guys, tapos na natin palitan yung yung differential transistor. Ito makikita nyo, ayan. So mahaba pa yung pinalitan na natin. Testingin natin ngayon. Susuplayan na natin, no? Okay. So ayan. Testing natin, isasaksak. And then ito yung kanyang voltage, output to ground yan. So bali emitter ng power transistor. Saksak natin 1, 2, 3. Okay, nag 0 na siya. Ayan o, 0 na. So kahit idikit natin ngayon yung speaker, wala na tayong maririnig na na nagpa-popcorn na tunog. Ayan. Okay, so ito yung right channel na nagka-crackling sounds. And then ito yung kabilang channel naman na offset kanina. So ikakabit lang natin sa emitter. Ayan, so 0 volt na din siya. Wala na. So guys, testingin na lang natin to, patugtugin natin. Kinabit ko lang muna sa aking DIY na power supply. Mahalaga mapatugtog natin to. Okay. Okay guys, ayan, balik na tayo. So meron akong DIY power supply dito, pang supply dito sa ating board ng 739. And then napalitan na rin natin yung nagka-crackling sounds. Ang sira niya is yung differential transistor. And then yung offset differential transistor din ang sira. So ayan, makikita nyo 4 na pirasong transistor yung pinalitan natin. Okay, so yung board, meron akong improvise dito na socket papuntang aking player na DVD. So para nakarekta na. So since nandito yung trouble niyan, testingin natin. Okay, so sa tester ko nakakabit na yung terminal ng speaker. And then etong side na to is yung left channel, and then ito yung right channel. Okay, so testingin na natin. Testingin natin guys. Okay, volume.
Right channel. Ay, left channel. And then testingin natin yung right channel na kanina ay offset. Ayan, natugtog na rin. Ayan guys, so nagawa natin, isasalpak na lang natin sa kahayan. Okay, so huwag kalimutan, like, share, subscribe para sa ating sa ating mga susunod na video is updated kayo. Muli salamat sa panonood at matuto tayong lahat. Thank you.